Kasi nga sinumpong na naman yung ulcer natin, tinakbo ko sa ospital. So ang hirap talaga magkasakit ngayong may pandemic mga katoppz. Inalo lang ako, tiniglan lang ako, sa labas lang talaga ng ospital kasi nga may mga cases na tayo ng COVID-19 doon sa pinag-check upan ko. Buti na lang talaga na chinek up din nila ako. So kagigising ko lang, i-surprise natin si mama. Nag-order na ako nung May 6 pa sa Greenwich, yung promo nila na pag bumili ka ng pizza, meron kang libre na 6 na manok. So 510 yon. So yun na lang yung i-deliver natin kay mama. Tapos yung kapatid ko, siya yung bahala dun sa cake. Kasi hindi ko kaya rin magluto. Kaya nagpa-deliver na lang din kami para iwas pagod din talaga. Kasi nga talagang gusto lang din namin magpasaya si mama kahit may pandemic tayo, kahit paano maging masaya siya sa birthday niya. So kagigising ko lang, maghihilamos muna ako para fresh din tayo sa next na content natin dito mga katoppz. So keep on watching guys. Shh. So ayun na nga mga katoppz, tapos na tayo maghilamos. So mag-skincare routine na tayo ng morning routine natin mga katoppz. So hindi na ako tinigilan ng mga sumpa ni Senki na to. So pagkagising ko kasi naghilamos ako, tapos miinom ako ng ito, yung frozen collagen saka yung Lazel Gluta Pure. Yan, ayun ang iniinom ko pag umaga. The best kasi siyang inumin kapag wala pang laman yung tiyan mo bago ka mag-almusal, kasi mas effective siya kapag wala pa yung laman yung tiyan mo mga katoppz. So inom na tayo. So ang ginagawa ko sa frozen collagen, 2, tapos yung Lazel po 1 lang. So inom na tayo. Ayan, ito po, inom na tayo. Tapos nagmamaxipil ako. Maxipil number 3 yung gamit ko kasi Maxipil 3 kasi nga porn ba? Joke. Parang tayo, prone pala. Prone ako sa tigyawat kasi nga hindi ko alam. High school ako nag-start magkaganto. So yan. Pag gumagamit ako ng Maxipil, hindi ko na siya masyadong nirarab kasi nga parang hindi rin masyadong madamage yung skin ko kasi nga madami nang ang tigyawat. So ngayon ang pinapagaling ko na lang yung mga peklat mga katoppz. Buti naman sa awa ng Diyos, wala nang tumutawang bago. Pansinin nyo naman yung turban ka. Yeah, perfect. Nadamay ko para pantay naman siya sa mukha ko. Saka bato. Ayan, sa kalikod ng tenga. Ayan, dinadamay ko yung mga katoppz. Tapos jelly pink. Yung foundation ko yung sa Ibon, natural lang, parang press powder effect lang kasi hindi ako pwede sa mga makeup talaga kasi nga na yung mukha ko masyado na siyang sensitive mga katoppz. So ito lang yung ginagamit ko talaga.
Then, dumating na yung cake. Grabe naman talaga yung pag-ribbon ng red ribbon, te. Hindi namin mabuksan yung cake. Yay! Happy birthday, mother! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Iiyak ko na naman si mother niyan. May dryness yung buhok mo dito, sis. Thank you. Ayun na. Oh, ilagay mo yung sukli dyan. Ayun na, mainit na. Kumain na. Sponsored by Mercury Drugs. Oh, magsaing na. Sarap ng chicken. Dito na kumain na akong mainit. Ay, puro tayo po ng mansela. Pero mabaka naman. Dali na po. Maipag mo naman kasi kami. Wow! Bongga! Di na tayo pa. Siyempre, di mawala ang pagbati namin at pagkanta ng happy birthday. Yung ibang ko kapatid hindi kasi nakapunta kasi nga naabutan na ng hard lockdown. So kami-kami lang din yung tao sa bahay. Pero masaya pa rin naman kahit hindi kami kumpleto. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, wish na Wish mo na kay mama! Ano wish mo kay mama? Alis kami. Wala nga kayong quarantine! Oh, blow mo na mag-wish ka na. Okay. Then, kainan na.
kanin ng pesta. So that's for the day mga katap. So ang question natin sa content na ito ay kung ilang taon na si mama. So ang instruction natin para manalo ng limang mananalo ng 500 na grocery ay dapat na share nyo yung video na ito, na like, then i-comment down below na may hashtag na happy birthday mother. Then don't forget to subscribe, like, and hit the bell kasi yung bell na yung magpapatatag sa relasyon natin mga kataps. Bye!